nabulunan ng singer-songwriter na si Jano Gibbs habang pinabulaanan niya ang online claims ng mga vlogger na tumuturo sa kanya bilang mastermind sa likod ng pagkamatay ng kanyang ama, ang veteranong aktor sa pelikula at telebisyon na si Ronaldo Valdez. Nagbitaw din si Gibbs ng mga sarcastic na salita sa mga vlogger na ito dahil sa pagpapakalat ng fake news, na aniya ay umani na ng daang libong reaksyon at pakikipagugnayan mula sa mga netizens sa mga social media platform. I don't mind if it was a question mark or apparently if, there's the word, umano na thumbnail, image of the post, has no question mark. Ito ay isang pahayag. There's one thumbnail saying Jano Gibbs admits sin against Father Ronaldo, sabi ni Gibbs, nagsasalita sa magkahalong English at Filipino, sa isang press conference. Ayon kay Gibbs, isang si Mr. Balita ang naglabas ng sunod-sunod na fake news na nagsasabing sumuko na siya sa mga autoridad, inaresto, o inamin pang na may kinalaman siya sa pagkamatay ng kanyang ama. Ilang likes ang nakuha nito, apat na raang libong something. Maaari ko bang makuha ang ilan sa iyong mga kita? Sabi ni Gibbs na may halong sarcasm. Kasama rin sa iba pang maling impormasyon ang isang di pahayag mula sa kanyang kapatid na babae, ang aktres na si Melissa Gibbs, na nagpapahayag ng kanyang dapat na paghamak sa kanya, bukod sa marami pang iba. Gusto ko lang itanong, ito na ba ngayon ay mababa at desperado na sa mga araw na ito para sa mga gusto at pananaw sa kapinsalaan ng aming buhay, ang reputasyon ng aking ama, ang aking pamilya. Sabi ni Jano Gibbs, sa mga vlogger na ito na nabanggit ko, at maging sa mga netizens na nagbahagi ng peking impormasyon na ito, gusto kong sabihin ang kahihiyan sa iyo. O mas mabuti pa, F asterisk sick ka. Iyan ang mas magandang pahayag. Pinipigilan ang kanyang mga luha. Nilinaw ni Gibbs na lumapit siya upang ipaliwanag ang impormasyon, na nais na walang makaranas ng parehong pagsubok na pinagdadaanan ng kanyang pamilya. Bukod sa pagbabahagi ng kanyang karanasan, tinawag niya ang puwersa ng pulisya at humingi ng pampublikong paghingi ng tawad matapos ang ilang mga opisyal, ay di umano ay gumawa ng mga lapses sa paghawak ng investigasyon sa pagkamatay ng kanyang ama ang Quezon City Police District, QCPD, ay hayagang humingi ng tawad sa kanya at sa kanyang pamilya. Sinabi ng QCOD na ang mga pulis na sangkot, maging ang kanilang mga superior, ay nahaharap ngayon sa mga kasong administratibo at mga reklamong kriminal ay isasampalaban sa mga kinilalang sibilyan na iniulat na naglik ng video ni Valdez.